guys! Good day and welcome back sa ating YouTube channel. At kung bago ka lang dito sa ating channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell down below. And guys, kung nakikita nyo sa ating title, ngayon ang ating feature ay si MASITERA, Organic Fungicide and Bactericide. Pero bago tayo magpatuloy sa ating vlog and tutorial kung paano ba gamitin si MASITERA, Organic Fungicide and Bactericide, intro, pasok! Nagbabalik tayo at gagamitin natin to si MASITERA, Organic Fungicide and Bactericide. Pero bago natin to buksan, basahin muna natin yung content niya sa likod. MASITERA Organic Fungicide and Bactericide with active ingredient organic matter, 65% mineral potassium, 20% mineral phosphorus, 20% plant extract, and 4% ng auxin. Sabi dito, it is all natural bactericide and fungicide which rapidly absorb into the plant and moves toward the apex, allowing new tissues to be free of infection and reducing the risk of future bacterial and fungal growth. Non-synthetic formula does not cause stress to plants. Dahil nga organic siya, hindi siya nagko-cause ng stress sa ating mga halaman. At sabi dito, bactericide and fungicide in one na siya. Kumbaga, sa maliit na pakete na to, dalawa na yung uses niya. Either bactericide and fungicide sa ating mga alagang cactus or succulents. Ang paggamit naman nito, sabi, application, water plants generously before application. Yan, sabi, kailangan well drain yung halaman natin. Add 4 gram, 1 packet to 4 liter of water, then spray to the plants generously. Apply late afternoon, preferably twice a month. Package for single use only. Should be consumed as soon as mixed with water for optimum efficiency. Kailangan guys, kapag binuksan natin to at ginamit, hinalo na natin sa tubig, kailangan guys is maubos natin yung laman. Dahil may na-prepare lang tayo dito na 1 liter na tubig, ang gagawin natin, hatiin lang natin ito sa 4. Bali yung 1/4 lang nung packet yung ating ilalagay dito sa ating water. Yun yung ilalagay natin, spray natin sa mga alaga natin sa succulent, dahil yun lang yung sasapat para doon, or sobra pa nga yung 1 liter na yon para doon sa ating mga alagang succulent. Tara guys, buksan natin siya guys. Meron tayong gunting dito. Ayan guys. Ayan, ito yung laman niya sa loob. Ayan, maganda siya. And tandaan nyo guys, si MASITERA product is kapag ganito yung packet niya na nakalagay sa parang organic matter, ibig sabihin organic yung laman niya sa loob. Ayan, ito yung laman niya sa loob guys. Ayan, ito yung laman niya. Ayan guys, ganyan siya kaliit. Ayan, pero is very useful. Ayan, ang gagawin lang natin is hahatiin natin ito sa 4. Yung 1/4 nito is ilalagay, is good for 1 liter. Ayan, bubuksan natin siya. Ayan. Ayan, kukuha lang tayo ng 1/4 nito. Mga 1/4. Nagdagan ba natin? Yan, okay na siguro yon. Naka 1/4 na tayo. Then ibabalik lang natin siya doon sa lalagyan. Ayan, isi-shake natin. Isi-shake natin. Kailangan yung mga halaman guys na paglalagyan natin, especially sa succulent, bago natin to ilagay, dapat well drain or dapat may kaunting moist siya. Hindi siya yung yung parang didiligan na natin siya.
And mag-start na tayo mag-spray. Spray lang tayo ng konti kasi may tubig doon sa loob na. Tingnan natin kung may amoy. Meron siyang amoy guys. Amoy siyang pampurga. And guys, tara magdidilig na tayo. Mag-spray pala, hindi tayo magdidilig. Ayan. Start na tayo mag-spray ng bactericide and fungicide ni Masitera. Ayan, sinamantala natin itong panahon na to dahil ngayon nga ay nagtatag-ulan. Yung mga succulent and cactus natin is lapitin ng mga bacteria and mga fungi. Kaya ngayon, samantalahin natin, ititreat natin sila, lagyan natin sila ng fungicide and bactericide. Kung makikita nyo, may mga langgam dito sa ating plant track na hindi magandang pangitain kasi baka kagatin nila yung mga leaves. Yan, kung visible sa camera, meron dito mga langgam. Ayan guys, samahan nyo ako, mag-spray tayo ng halaman. Ganito lang siya kadali guys. Mag-spray lang tayo. Kailangan guys, lahat ng halaman is may sprayan natin. No one left behind.